Hello mga kumare, mga idols. Welcome back to my YouTube channel. So, kamusta po kayong lahat? Nandito po ako para magturo kung paano kumita ng bagong apps na walang ilalabas na puunan. So, bago po ang lahat, kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to subscribe us. So, ituturo ko po sa inyo kung paano maglaro o manood lang ng video kung paano kumita. So, ibibigay ko pong itong link sa description box kasi wala po sa Play Store or sa apps. Hindi po siya maida-download. So, bago po ang lahat, panoorin nyo po ito para mapanood nyo po at baka ito na yung sagot na tanong mo kung paano kumita na libre at walang ilalabas na puunan. So, let's go! Ayan, dahil na-download ko na yung Bitmate. Mga kaludi, nilaro ko na ito kaya may points na ako. So, ika-cash out na natin. Titingnan natin. So, yan mga load, 77,610 equivalent to 77 pesos. Withdraw na natin. Yan. So, magka-cash out tayo ngayon para makita nyo po. Try natin ang 20 pesos muna. Yan, na-withdraw ko na po yung 20 pesos. Ito po yung withdrawal record ko para makita nyo po. So, yan, success. Na-withdraw natin yung 20 pesos. Legit na legit. Yan, may pambili na ng burger. So, 58 pesos na yung coins. Pwede kumita ng 20 up to 500 a day. So, yan. Wait natin yung reply ng GCash kung pumasok. Yay! Pumasok na. Tingnan natin. Yan, mga kalodi. Pumasok na yung 20 pesos. Yan. You have received 20 pesos of GCash Loan Bank of the Philippines with the account ending. So, yan. Pumasok na yung balance natin sa aking account. So, may 251 pesos na ako. So, ganun lang yan, guys. Laruin ulit natin. Yan, mga kaludi. Laruin lang ulit natin. Doble ang gantimpala para may coins ulit tayo. Yan, manonood lang tayo ng video. Kikita ka pa. QR scanner. Install now. Sa papanood ng video ay kikita ka pa. Saan ka pa? Yan. So, lalo ulit tayo ng watch. Manonood ulit ng video. Yan, hintay lang natin. Awitin nyo na tayo, di ba pa na? Yan. Another points, yan. May bilang po yan. Hintayin natin. After 3 minutes ulit, pwede na natin manood ulit. So, nairis ko na yung ibang apps dahil may apps po dito na ida-download para makaroon ng points. Dahil nilaro ko na ito at puno na yung apps ko, yung full storage na kasi ako, kaya dinilit ko na. Everyday may lumalabas na ida-download para magka-points. May 3,000 points. So, equivalent to 3 pesos kaagad or 5,000 points. So, napakadali lang kumita dito. So, legit na legit po ito.
Hindi ka magsisisi. So, pwede ka rin mag-invite sa mga friends mo para may points ka din. Kung naka-invite ka, may 5 pesos. Maglaro para karon ulit ng coins at makaipon ng pera. So, ganyan lang kadali guys. So, try natin. Huwag sayangin ang oras. So, mga kaludi, so nakita nyo po yun at napanood po. Sana nakatulong po itong video na to sa inyo. Bago po ang lahat, shout out po kina Kuya Kaisibio TV. Panoorin nyo po ang kanyang channel. Siya po ay laging sumusuporta sa akin. Salamat talaga Kuya. At kay Tito at Tita Noel NYTV, bumisita din po kayo. Kay Sisi Roseller F, sa aking kumare na si Arsinia Paliso, kay kumare din Giselle Pukis, at dumalaw din po kay Livy Avenido Vlog. At higit sa lahat, happy birthday kay Kuya Christopher Quinto, at happy birthday kay Kuya Oli Melican, at happy first birthday kay Riley Miles Yas Quinto. Ang haba. At shout out din sa aking dalawang kapatid na si Sharina at si Mary Chris. At sa lahat ng kababayan ko sa pagkasinense, thank you very much. Maraming salamat sa suporta. So, hanggang dito na lamang yung video na to. Abangan nyo na naman ang bagong apps na ibibigay ko ulit sa inyo. So, bye-bye! God bless you all!